Wala ka bang gagawin mamayang gabi, Kosa? Gusto mo rampa tayo? Ay! Carry ko yan! Gusto ko yung ducks. Anong oras ba gusto mong lumarga? Para makapaghanda ako, Kosa. Oh my God! Same time, same place. Basta maraming papa. Sige, Kosa. Kita-kits tayo dun mamaya, ha? Ayos. Makakarampa na naman kami ni Kosa mamaya. Di ako bakla, na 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 na. Di ako bakla, na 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 na. Di ako bakla. Nakagood mood si Kosa ko ngayon, ha? Puntahan ko nga. Kosa! Baka na! Good morning! Ikaw pala yung Kosa! Miss you! Namiss din kita! Kamusta ka na? Mabuti naman! Ang sipag-sipag mo naman, Kosa! Siyempre, ang daming kalat, oh. Ay, charot! Ba't ka na naman napadpad dito, Kosa? Tapos ka na ba maglinis sa bahay nyo? Oo naman, Kosa. Pati yung misis ko, nalinisan ko na. Same pala tayo, Kosa. Medyo napagod lang ako ng konti. Ang dami kong walisin. Wala ka bang gagawin mamayang gabi, Kosa? Gusto mo rampa tayo? Ay! Carry ko yan! Gusto ko yung ducks. Anong oras ba gusto mong lumarga? Para makapaghanda ako, Kosa. Oh my God! Same time, same place. Basta maraming papa. Sige, Kosa. Kita-kits tayo dun mamaya, ha? Awan, hindi nang mulay narado ating baak. Saan nga yan? Andres, nagkadama kayo duwan eh. Kosa, huwag kang maingay. Baka mahalata nilang bakla tayo. Sige, Kosa. Huwag kang maingay, Kosa, ha? Sa pagtungtungan nyo baka mabalinta kami sa alitan o pagkakortaan. Supay damo pagsapulan may. Kosa, basta yung pinag-usapan natin mamaya, ha? Sige, Kosa. Sa dating tagpuan. Sige, ikaw nang bahala dyan. Alis na ako. Ingat ka, Kosa. Sige, Kosa. Awan, Andres. Adala pagtungtungan, May. We! Ayos. Makakarampa na naman kami ni Kosa mamaya. Awan ka, imposible Panamit nagtungtungan nyo kaya ni Bertao. Kasi siyempre, adi nagkadwa medyo kulungan, Uwe! Apay niya ti kaso ni Bertaw, apay nga ni Kulong. Hinuldap na igpipisball. Kaya ajay, naikulong, What? Yan, pati agpipisbol, madi na pinatawad. Madi mo lang napig sa tama na ya. Kasdi kami gaminaw. Kapit sa patalim. Punay mo ni Bertaw, di lang na siya nagpipisbulain. Idi gamin, mahigpit ti pangangailangan may. Ngamtata, nagbago kami So ngayon ikanda kami ti parol. Yan na nga rodaji parol mo. Yan na nga rodaji parol mo. Sabit mo di balayan. Siguro pan, stuck ko lang yung na nga parol kanya What? Muntin lupa aja Big time. Ay, sa bali mga parol tayo bagbagayaw. Sa bali nga talaga, no, one experience na. Ano ba ti experience ti ko May kanti parol. Barbaring may kanak mo, tay sabit ko di balay. Kasi ka lang mit Andres, ore sa mit Nagmutalang kayo nga duwan. Sa bali mga parol tayo bagbagayaw. Kung may isa lang mga parol tam mo may. Ay sabsabit di balay, ay star. Ay sabsabit di balay, ay star. Tuwing Paskaw. Win man, gusto mo tayo bang baga ni Andres Sa bali di parol, sa bali di star. Ay na. Ano ba ti English si parol? Di ba star? Di ba bak? Win man, kaya na ti Tagalog na di star, di ba parol? Ay, sa bali tayo bagbagayo nga parol. Aji bagbagak, nagsingsingpot ka di unag, bumabati sintensyam. Nutalo tawang ka nga may kulong. Agbalin nga may sa tawang kasjay. Ay, kastigayam. Nugsungsungpot ka gamit yung unag, ikanda ka ti star. Tumpak ka dito, Andres. Ipakita mga dati star mo, no, kasama katakal, ta makita mo.
Ukis ti sabayo. Naggulo ko lakit nga katungtungan niya. Umalis kayo man lang dito yun. Nagrigat kayo paliwanagan. Makaungagata ako sin. Damdamagan lang mo. Tamakita mo no. Kasano ka dakto-distar nga yung tanda kanyam. Kaya yo, imalok kanya yo ati walays. Taado nga start ti makita yaw. Hintan Andres, nagkulit ta ka no. Baka imalon na pa kanya tatawalis. Ano rin? Damdamagan lang. Nakaimimot. Star lang. Hindi na pa ipakita. Di sabayo, naggulo kayo nga katungtong. Di ako bakla. Kla, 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 kla. Di ako syokla. Nagbayag mo, rumabiin. Makarampa kami mo ni paring Berton. Uy. Hindi ko sa nga permidamdama. Tanabang luak. Maakit ko gaji boylet. Oh my God!